tayo. Maulan-ulan dito ngayon at Wi-Fi. Oo, Wi-Fi. So, yan yung mga tropa pits. At, ayun nga. Butok ko na. Tol, pakita nga natin yung ano. Guys, nakakita na ba kayo ng mga old picture ng mga lola na mga nagdadalaga pa lang nung araw? Yung mga nagdadalaga pa lang nung araw, yung tutubuan pa lang po ng buhok sa ilong. Guys, baka gusto nyo lang naman din makita, no? O, hindi na wala namang pilitan to. Sa mga kumakain, pasintabi. Baka biglaan yung may dual yung kinakain, ha? So, ito po ang aking... Uy, matay! Matay, guys, oh. Nagdadalaga, guys. Ang taas ng brightness. Anong scotch? Natin. Ano ba to? Sa bundok ni Matt. Dito pala yan, Bito. Saan to? Putang ina nito. Timpla ng doktor ko sa akin. Timpla ng doktor nyo sa inyo. Oo, sige, masasagot ko lang 4 tayo. Kasi guys, ang lola. Nagdadalaga, guys. Nagdadalaga. Kaya pagpasensyahan niya na. Ganyan ko talaga pag mga nagdadalaga. Anong pangalan yan? Anong pangalan? Michelle, ito pa yung ano, nung medyo umidad na. Ay, yung medyo nag-ano na siya. Medyo nagdalaga na. Umidad na. Tapos umiinom na. Ito yung guys, yung umiinom na siya, guys. So dito medyo pa ano na siya, medyo sakit na siya sa ulo ng mga magulang niya. Kaya ako yan guys. Yung mga nagdadalaga na siya dyan, guys. Yan po yung, ganyan po ano po yung batang yan. Tsaka medyo ano po. Hindi, alam, tsaka malaki-laki na yung dibdib niya, guys. Tapos ang malapit ba rito, no? Sa sobrang sakit siya ng ulo ng kanyang tatay, kinalbo siya. Kaya makikita nyo mataas na po yung hairline niya dyan. Asa pa isa? Meron ba? At syempre, pakita din natin yung mga natutulog siya, ganun. Yung mga tulog siya, no? Pakita natin. So, ganito po siya kapag natutulog, guys. Lagyan mga bebe, gano'n mo, ako pala yung content. Guys, kita niyo mo ba? Ganyan po siya kapag natutulog. Ganyan po sobrang simple ho niya matulog, no? Tirik yung mata po. Tirik yung mata eh. Wala na ba iba dyan? Walang nanakaw kasi alam na gising ako. Yung si kumpare. Si kumpare. Bakit Wag natin pakita si kumpare. Wala naman ang problema eh. Ito. Gusto ko to. Ito, guys. Best friend ni Butete. Kozak! Ito mo, hilik yan, hilik. Grabe, hilik ko. Pang-urban. Ay, grabe. Bukbuk mo dun eh. Grabe yung hilik ba? Parang jeep ah. Narinig niyo ba guys yung takbo ng jeep? Ay, lako. Diri mo ba naman? Tutulog ako, binlag pala ako. Lagyan ako ng lipstick sa ulo. Yan o. Ginawa pa akong patay dun sa thumbnail. Bro. Sira ulo eh, lo. Eto, pakita natin kay tatay. Pakita natin kay tatay yung mga picture lang. Akin na muna. Parang cellphone mo to. Hindi mo naman cellphone to. Pakita natin yung ano. Kung sino naman to. Ano iba yung napindot ko. Ay. Sino yan? Wag yan yung kaya no. Si Raul talaga to. Si Raul talaga. Si Raul yung kapatid sa pati mga kapatid pinagpipicturean nung tulog. Si Raul ka. Magaling siyang stalker ng mga tulog. Oo. Papatingin natin. Nasaan na? Papatingin natin kay tatay mga picture ni Sardinas. Patitignan natin kung ano yung reaction ni tatay.
sa mga picture. Sana? Tagal? Kaya ano nga pala, shoutout nga po pala sa buong Team Butete yan. Kala bro Edison, Jeffy Bentong, Burlasoy. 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 Baka tumubo. Tsaka kalatid na bing yan. Mga tubig ba sa may Hoy, pare, bakit tinulugan mo kami? Tulog ang loko. advance kasi namin sa Crime Lab. Inom ka, tapos tutulog ka. Huwag ganun. Saan yung picture papakitan natin natin eh? Yung mga tulog nga siya eh. Isa pa, iba pa. Yan lang. Pag-inom ng gamot natin doon. Sagot ko. Wala na. Pati gasolina, sagot ko. Yan lang picture ko. At yan, may balita dito na uuwi na nga daw Doon to. na rin kukunin. Ayaw niyang mag-stay daw dito. Gasolina natin na Paliwanag mo rin na, hindi na lang pwede Oo. mag-stay siya dito. So ayaw mo talaga dito, Tay? Eh kasi sir, ang baby ko ay marami. Marami, ay grabe. 1,000 isang pangalan na baby. 1,000 isang pangalan na pa-sweet. Eh di, ang aking laman ng isip sa call center na Call center? Paano ko haharap? Babagsak sa. Yan. So, Dito. okay lang yan dyan. Ay, ko. Bigla aray ko po. Biglang, Huwag mo nang galawin. Tanggalin mo yung paa mo para hindi magalaw. yan. Sandali lang. Yan. Yan. So, anong plano? Hindi ka nag-stay dito? Ay, tayo ay iinom muna ng vitamins doon sa wine factory. Pagbibigyan po ba ninyo ako? Wine factory. Saan naman yung wine factory mo? Sa may Mega Mall. Baka mamaya sa'yo, ikaw pala may-ari ng San Felipe International, ha? Wala po kami yung pagmamayari doon kasi galing pa kami sa outer space. Tumalon lang kami. Okay, tao pala to. Tumalon lang kami. Sira ang ulo ka. Biglang kailangan ko Pagkabagsak ko sa ano, pagkabagsak ko sa Middle East po, Hindi talaga ako magsalita si tatay. ginaber na agad ako. Natulala sa atin, brutal eh. Dahil ang mga bata tatay eh, si. Wait lang, kakilala. tay. Sabi tatay si. Parang ngayon ko lang na parang sarap nun, ha? huwag lang kayo magagalit po. Huwag No? magalit. Magalit. Kasi ano eh, mayroon mga ganyan sa lalamunan ko, matanda na parang konsaminado. Ako yung nahihiga at ang mukha ko eh, hindi sa akin eh. Matanda, maitim. Oh. So, hindi talaga Hindi siya. siya yan eh. Ano ba ang tsura mo dapat? Pero ito, Ako po yung maputi sa airport eh. May Sa puti. waiting shed sa gate 3. Sa waiting Matangkad shed. ako eh, maputi. matangkad ka, maputi. Uy, wag mong galawin. Opo. So tay, di ba, katulad nung sinabi mo nung nakaraan sa video, totoo ba talaga, girlfriend mo dati si Sarah Geronimo? Ay, kami po eh, ako ay rasyon na kababata na ni Sarah Geronimo sa Sarah Geronimo concert. Kami po ay pinag-duty sa De Los Reyes Hospital bilang psychiatry MD. Eh, hiniyaya po ako dito sa ABS-CBN. Pero ako ay mabuti na matangkad dahil PBA Alaska team ako first game eh. MVP Ay, ako grabe, PBI Alaska. eh kami hindi maghihiwalay kasi baby pa lang kami, pinagsama na kami. Kaya kami po ay Russia pareha. Ilang taong kayo ni Sarah Geronimo nagsama? Ay marami na pong beses magsama. Kung saan ako nandun siya. Dito, ngayon lang na mayroong emergency, hindi kami magkasama. Nandun po siya sa Blue House Palace. Nasa Blue House Palace si Sarah Geronimo. Ano to? Hayop. Gago talaga to. Nag-vlog ako eh. Para suma. Suma din. Visit ka. Matay, behind the Masakit scene. na, masakit lang. Tapos, hindi, bakit kayo nag-iwalay ni Sarah Geronimo? Ngayon po kasi, Stoy. ay galing kami sa outer space kasi ano eh, may gera So, sa outer space. nagka-LDR kayo ni Sarah Kami Geronimo? po ay astronaut cosmonaut. Astronaut din pala si Sarah? Ako ay inakyat doon para sunduin ng anak ko. Ay bumagba na yung mga anak ko nandito na sa lupa sa Pilipinas. Sa Middle East. At Kilala mo to? ako ay, Ito, binato nung umakyat kami. Bumagba ako sa Middle East eh. Yun po lang mga aking paliwanag. Francis Medwetsky, Session AXN. So, Pagbigyan po ninyo kami makainom ng gamot sa Mega Mall. Mega mall talaga. So, di ba may ano ka naman Kasi yan? kung nainom tayo ng gamot sa bundok
Ikaw pa thumbnail mo. Yung may baboy. Kung may Tatawa si Tatay, huwag ka kasi magulo. Malayo na mo. Oo, ano tapakan niya? Baka malaglag yung cellphone. Dito na lang po kami sa may Mega Mall Shangri-La. So, yun. Wine Factory. May naging anak ba kayo ni Sarah Geronimo? Aray ko po. Aray ko po. Marami po kaming anak na nandito sa may sa marami. Rizal May anak Underground. sa- Sinusundo ko po. At Marami. ito po ay May ka pala, laboratory crew na trainee. Ito ay baby pa. Ito ay gusto kong kalungin pero Hindi mo Ito ay, magawa. Bakit? Madulas. hindi ko pa nakikita at hindi ko pa nakakaharap. Kaya kuya, pagpasensyahan Ikaw pa ninyo. thumbnail mo. At ako ay nangungunsumibad. Hindi ko pa alam kung paano ko yayakapin yung aking sanggol. Sanggol pa ho, sanggol pa. Sana maunawa po ninyo. So, yun. Hindi pa kayo nagkikita ng anak mo. Hindi pa, wala pa akong isang Anak mo ni Sarah. nakakayakap. Diba nabanggit mo nung nakaraan si Nakayakap ko itong Wait lang. Curly. Isiga lang. Si Kimboy, Ay, wait. Kimbay. Diba tayo, nabanggit mo nung nakaraan sa video na naging jowa mo rin si Chay na magdayo mo yun? Ito, ito yun, di ba? Shaina? Iba yan, kasi... ano yan? Si Boss Alvin. Si Boss Alvin yan. Iba yan! Okay. Iba nga naman daw yan! Ito, gago to. Iba nga naman yun eh. So, iba yan. Ay, ito, hindi rin siya. Iba yan. Sa likod siya. Ayun siya. Ilang kwarto Guys, yan? kapag nakakita kayo ng likod ng chicks, tapos ganito, ano reaction niya? Guys, tignan nyo naman yung paa. Ako yan eh. Akala mo kahoy eh, no? Akala mo madrik ako eh. Pawis na pawis. Nabibirit ang dito sa anit. Dali ang kalso ah. Pero, nung mga ano na yun, talagang sobra yung pagmamahalan nyo ni Sarah Geronimo. Hindi po bilang sa aming pagsasama ay magkababata kami. Ay, magkababata pala sila ni Sarah. Magkaedad lang po kami. Bali ilang taon na ba si Sarah ngayon? 22, 23 lang. Ikaw? 20. 20 ka pa lang. Ako 20, 21, 22. Oh, grabe. Bata pa pala. Matanda pa pala ako dito. Ba't natin Kasi tinatatay? mga bata kami. Pala, ano lang, magkakasama bro. parang ganyan mga anak Bro. namin. Magkakasama. Bruto. Ayan na ito, magkakapatid. Kami magkakapitbahay na pinagsama na ganyan. Sa Cebu, Bacolod, Adores, sa isang Ay, bundok. Cebu, Bacolod, Sa Adores. may harap ng Waterfront Hotel. Waterfront Isang bundok Hotel. yan. Asan na pala Puro lang kami dito. yung credit card mo? Ito po, ito natin, i-withdraw natin yung Opo. buo. Para malaman kung gagana. ito Saan po. mo ano yan? Saan mo ano yan? Saan mo saan mo ano yan, Tay? Saan mo i-withdraw yan? Mega Mall China Bank po, pwede po ito sa Samli Currency. Mega Mall, China Bank. Salamat po. Huwag po kayong magalit. Francis Medved. Yan, pwede pala Sogo. Pwede mo daw withdraw. Pwede rin mo. Ang sakit Pwede mo po. pala withdraw yung sa Sogo. Pagbigyan Ito po. tay. Pagbigyan. tayo. Tay, may papakita ko Hindi sa'yo. po kuya. Yeah. Ganyan ko lang. May papakita ko sa'yo. Aray ko po. Huwag po. Aray ko po! Pagbigyan po ninyo kami na makainom ng gamot sa may Shangri-La, sa may Ito, guys, Wine wait lang. Factory. Aray ko po, wag po! Ano ka magagawa? Maraming picture dyan sa kanya. Ganyan. Guys, Huwag ka magagawa. kung sakali man na makakita kayo ng chicks mga nakaangka sa motor, nakabikini. Ganito tayo, anong Ito kasi, mag-react? lamig. Tayo, ito tayo, chicks. Lamig sa sa may Chicks. saging tinatamaan Yan, ako. chicks. Yan, oh. Ganyan lang Perfect ako. yan, oh. Huwag lang kayo magagalit. Misinterpretation ng aking reputasyon na nakinahiya. Oh, yung pok na pok. Sabi ni Likod, ah. Abinabintangan ako parang manunod ako. Hindi naman. Hindi man ako nag-iisip. Ganyan lang. Nahihiya ako. Natitigil ang aking tawa. Natitigil pa yun ha? Natitigil lang ito. Ganyan lang. Ganyan lang. Si Boss Alvin tsaka si Bossing. Bossing. Ganyan lang salit niya. Parang nahihirapan. Oh, yun! Utang ilang video to. Ulit. Pampatanggal ng Text. ng guhit ng ilalim ng Guys, T-Rex. makita ng sexy. Sexy. Opo. Huwag lang kayo Ba't magagalit. mo tinawanan, no? Di mo sabi ko sexy, oh. May limitasyon ng tawa.
Tinawanan na Lumilipit ano. ang tawad Oo. na tawad. Sexy, no? So paano yan? Ayaw mo talaga dito? Ay kung sa susunod na iyain nyo ako, di po pwede naman. Sasama Pero ka? na itong mayari yung sombrero, parang lumalamad yung anit niya rito, nagagalit ng pagka tumawa ng mga masyado. Tatanggalin ko muna. Ay, yung may-ari ng sombrero. Si tatay Ang may-ari nagsuot- niyan. Oo, yan. Lumalamad dito. Ano, nagagalit daw si tatay? Nalalaman mo pala yun? Anit, oh. Kano mo si Professor X? Next battalion. Hindi ko po masabi Yan dahil yung kapangyarihan ng ang- Professor X eh. ang information bawal sabihin eh. Kaya pahula-hula. Gusto mo yan? Tatay, type mo to? Yan! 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 Lasing si Bossing. Yan daw, yan. paano yan? Paano yan? Mojito. Mujito. So ano ka na talaga? Abali uwi ka muna ngayon pag uwi namin. O kung talagang isasama niyo ako, ay parentahan niyo ang isang motor sa akin, ay di makakabalik ako mag-isa dito sa diyan sa hospital system. Nandun lang yung motor. Kung kukunin niyo lang, ibigay ko. Yun lang usapan. So, yun guys, uwi siya. Kapag nandito na daw si O kaya, daanan natin yung Eurotex. Eurotex. Oo, Anong gagawin natin sa bibigay. Eurotex? Kasi Sunugin natin. yung 3-wheel na mahaba, ay baka ibigay sa akin. Hindi, wala na akong problem. Kahit umulan, ganyan. Pwede ka anytime. Nandun lang ako pumunta dito. nakaparada So ito, may isa pa akong challenge sa'yo. wala nang tent yun. Kausapin mo yung mga nanonood sa pamamaraan na English. Opo. Batiin mo sila. Aray ko Batiin. po. English. Huwag po kayo magalit. Okay? 1, 2, 3, English. Good afternoon this moment. Sino po ba niya? Yun mo, doon sa mga nanonood. Batiin mo lang sila. Kwentuhan mo lang sila basta English. At this moment, this is a greetings for you. Please accept me. I am Cesar Smith Jr. X and Franz Smith Whiskey on this way of greeting Yeah. to you and just am I feeling that I am ashamed to my image. Yes, this is all for my eye. As Maayos. Oh, islang ha. Maayos. NBA MVP Lakers Detroit. Oh my God. Oh my God. Any team of foreign NBA basketball Association. sports or global. Yeah. Global. Franz Whiskey, greet you. Magandang tanghali po. No Tagalog. No Tagalog. Yes, English. Tagalog. good afternoon. Good afternoon to all of you. On what channel is this? They're watching you GUEVARRA. from US. They're watching you. Yeah. The watching global, you is from global. US. On CNN Global. Okay. You speak a US this is English. Philippines. This is Philippines. And this is Antipolo Rizal, Philippines, Urban Urban legend. Rizal Underground. Okay. Please accept me on my greetings that this is just a visitor's house on Rizal God. Underground Oh my Alcatraz International Yeah. of Inares Clan. Inares Clan. Okay. Inares Clan. This is a shame that on my image carry that this is on old image that Old image. best in pakisama. Best in Oh my God, that's so very English, ha? This is my fixable presentation Yeah. on my sick body that just picks on my friend and cousin and my all Sino pinsan mo dito? Si Kalso? confrontation to this kind of good handsome Wow, handsome. Okay guys, let's Okay. see the most popular interview to you today, Mr. Cesar Baldovino. Yes, For your one please song accept tonight. me on this matter that Sir Bart. after Please give your eating one song today to, breakfast and afternoon just Okay. want to greet Tapusin mo na all interested listen to my voice, just listen to Oh, my God. voice Oh, on, the English is so very Also, comfortable. excuse me. Sir. So I have one question to you, Mr. Cesar. You have a lot of banking on A Philippines. lot of banking of the Philippines. no, because this is Why? very long Not range. comfortable. No visiting on Asia. Oh my God. This is a worry virus to Oh. palace workers to reach an island. This is maybe virus on my firm.
What the please name of virus? understand me. What On the my, name of virus? On my own law firm on USA and my baby law firm on USA. Thank you very much. Oh, This okay, is, your baby is nothing in the house, but you are here in Boy Sardina's house. Yes. So what do you think do you have in your More places baby. in you have you're homeless? So what would you like to do our team to help you? Actually, in my next tomorrow plans on my baby that I'm just listening to what is the next result on planning of dates. my brothers and sisters, son and daughters, Oh my God. decision on what to be act on, especially on Miss Saigon inaugural on Beijing, China on baby Oh my stock. God, Beijing, China. This is cousin At this of moment. Japan. Yeah, that's Yes. right. That's right. So if you just analyze me, I'm Analyze me. in a consumized figure to present my excitement on my baby. Hindi. On my baby there in China, Beijing presented their acting on a stage play on Miss Saigon Asia Story. Oh my God, Miss on, Saigon. Inaugural presentation Salonga. inside theater maybe. Like, oh shit. Yes, Excuse me, sir. because Excuse me, sir. I'm very Sir, much excited. excuse me, how I'm about not the sure on missiles our of the place. USA in China? So what would you do happen when it comes closely and bombing in the area? So what did you do that? Bombing and quarrel are erased on our inner mind because we are accepting only on our call center, Aegis building and teleperformance. Oh my God, Fiesta style. But Teleperformance. quarrel, combating, no. Combating, But oh even my to God. chat each other's baby talk, we don't understand best combating. But fiesta, What the- rebisco, best combating? maybe. Bisco. What the meaning of combating? Yes, gun shoot and Oh my God. G.I. Joe. G.I. Joe! Oh, Matrix! This is basketball NBA Warriors punta tayo sa basketball. walking from Capitol Mountain to I-Tech. This is excitement. This is Okay, sir. this is Okay, sir. excited, Wait, how to wait for a perform while. Wait for a minute. I have a confrontation with question. baby. I have Thank you one very question to you now. So this is the last question that please answer correct and Last question? yeah, I'll give you some kinds of foods and you eat them. So this is the question: if a Stephen Curry can shoot 3 points every minutes, Yes. how many Jordans can shoot of the basketball and the NBA players? You know? Yes, Oh, so take me into action, okay? this is soil. This is cement of loan terrace of the house. This is no understanding surety on inside ring, inside basketball court. Just understand me that I'm worried to explain too much. Just a partial, but Oh my God. this is headache on this hot please controllable teleperformance call center Teleperformance. like Marines. Thank you very much. This is 911 rescue. 911 rescue! Oh my God. That's Okay. This is you guys. You know, you can Please accept me. see the what they're talking about with Tatay Cesar. So let's take a minute of the night and then the Boy we can Sardinas carry on and Mr. interview. Boy Sardinas for another And interview today. another interview, yeah. Okay. Okay. The Boy Sardinas. Sir Boy Sardinas, let's take a minute for answer of Mr. Cesar. Cesar? So what would you asking for that? Dapat nangarap sa kanya yan. No, I speak Tagalog, ha? Okay. So, the question is, This is a question, Mr. Michael, Mr. Boy Sardinas. And, what's the question? this is the question. When Sir Cesar can it's a brain it can manage and multiply. So how about yours? Okay. About yours? I can wait the answer, Mr. Boy Sardinas. Oh my God, the Mr. Sardinas' breath is so very not comfortable to my nose. And then, ito, tanong mo, sagot mo. O, tanungin mo yung sarili mo.
Tapos, sagutin mo. Okay, 1, 2, 3, go. So this is the moment of the truth that Mr. Cesar Cagara. Oh, it's wrong. Is that correct? No. No, that's kalso kagara. Okay. I'm so sorry for the things that I can ask Mr. Cesar for the all things that we've been through in the lot of our system. So Okay. this is another one that can manage the Philippines when Mr. Cesar is president in the Philippines. So we have a lot of Money? people. Yeah, not money. So many brain that can crashing because Mr. Cesar can, Crashing brain. yo Oh my gosh. yo. And Mr. Cesar was this is a 1992 people that can Mr. Sardinas and pick up to the road. As the Tatay Cesar is a homeless man, can we help that to manage our system, can give vitamins, give rice, Oh my God. give food Oh my to our brain, okay? So Okay. that's the question and answer that you follow. So next step is wait for another question. Please take Mr. J. Okay. Okay. So very powerful and so very a lot of learning the question of Kalso TV. What do you think, Sir Cesar? The question of the answer of Kalso Kalso Huwag TV. kayong maganit. Oh, speak Tagalog. Speak Tagalog. What do you want? What do you want? Full board, we're watching you, Mr. Cesar. Just don't speak Tagalog because we're not Filipino. This is a lot of foreign germs. Foreign affairs. Foreign appearance. Because a lot we're worried supporters. on our anthropo at this moment because there is a emergency any moment. We are 911 rescue. We are concentrated how to help, how to even donate our Sabi service. tatay malala But na. and this is just lap on inside basketball ring, basketball court practice. This is on my inner mind. Conversation. Please accept me on my capacity of my humane brain. Okay. How much your capacity, How about Mr. Cesar? your capacity? How sir? many kilos do you have capacity in your brain? Yeah. Oh man. Wow. Islam. Parang si Slater Mills, That's a... Aray ko po. Aray ko po. Huwag kang gagalit. Huwag ko kagalit. Don't anger. So yan, tama lang yun. Ay! Siguro kapag ito yung kasama mo sa loob na isang taon, kinabukasan sasabihin mo sa kapitbahay mo, Tama tatay, sabi mo, dapat magaling na daw yan eh. Ha? Tama tatay, magaling na tatay. Tay! Magaling na daw yun eh. Ano sabi mo, Tay? Ano sabi mo? Ano sabi mo? Dapat magaling na yan eh. Oh. Sabi ni tatay, dapat magaling na yan, pinalalalo nyo lang. Mga entertainment only lang. Ay, pang ano lang po ito, for entertainment only, no? Tsaka, siyempre, si Tatay Cesar, ganyan na talaga siya. So, balang nililibang-libang namin siya para kahit papaano hindi siya Alam maboring. nyo ito naman, galing mo English. Tsaka tignan nyo naman, di ba? No, pero wala pa rin tatalo sa English ko, siyempre. Ano pa lang yan? Second, pang Sabihin second. mo, meron naman siyang bigas na sasakyan, tapos bigyan ko siya ng pera, pang... Oh, iwanan ng grocery ni Sardinas yan. Ayaw niya rin dito. Pera, sasakyan tuloy. Bigas. Pero sasakyan. Napapaliw. Parang naano na ako, naapektuhan na agad ako ah. Bibigyan siya ng bigas, grocery, pera, syempre. Kasi ayaw niya nga talaga dito. So kada pupunta dito, Ako ng balsina, nagyan ko ng butas, lagyan mo lang. kada pupunta dito sila tatay or kami, isasama namin na lang siya dito. Yun na lang yung pinaka gagawin namin, no. Hindi na yung iiwan namin siya dito kasi yun nga napag-isip-isip ni Tol Michael na baka kapag iniwan siya dito biglang kung saan-saan magpunta at baka mamaya mapagkamalan pa siyang kung ano-ano dito. Syempre bukid to, maraming mga dayuhan din dito na tao ng mga bumili ng lupa, nagpatayo ng bahay, mamaya mapagkamalan siya at kung saan-saan siya lang mapunta, mas maganda na yun na doon namin siya mahanap. Alam namin kung nasan siya at
kapag pupunta kami dito, dadali na lang namin, no? Para ano. So yung kanina katuwaan lang ho yun, pero grabe ang galing ni Tatay mag-English. Ay, sa lahat Oh, lupit. kung meron kayo Ano yung mga natutunan nyo? Yung ano yung mga natatandaan nyo sa language niya? may bisag. Okay na po. Kinakain ng isang sumo. Hindi, pakita mo daw. Si Gerald, pakita mo Gerald. Gerald. Gerald, tinanay ko sulit. Okay na po. Okay na po. Okay na po. Premier man ah, premier man. So yun ba? Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Alam niyo na kung sino-sino kami. Nandyan sa description ang aming mga links. So ingat po kayo palagi. And God bless. Bye-bye. Uy, ako na total. Layo mo yung camera, masyadong lumalaki yung puso Bastos mo. ang bunganga mo. Yan, bye-bye po.